So welcome sa ating bagong video tutorial. Ang tuturo natin sa inyo ngayon ay yung no capo version ng kantang Your Song ng parokya ni Edgar. Okay? So meron na tayong tutorial nito guys, last year pa. So makikita nyo dyan, no? Pero yan ay merong capo na 2nd fret at meron din yung bar chord. So tuturo ko sa inyo ngayon yung no capo version para sa atin itong walang capo. Kasi alam kong marami sa atin yung walang capo. Okay? At gagawa rin tayo guys ng super easy version nito, yung walang bar chords na version. Okay? So, pwede nyo panoorin yon, mag-upload din tayo ng tutorial na yon. Okay? So, para yun sa mga nahihirapan sa bar chords. Okay? Para matugtog nyo na itong kanta. Okay? So, papanilig ko muna sa inyo guys yung kanyang verse para may idea kayo kung ituturo natin, ha? So, dito muna yun sa may It's a wonder. Okay? So, dyan yung banda, no? So, paano yon? So, yung mga chords natin guys para sa verse ay B. Okay? So kung nahirapan kayo guys sa mga bar chords, pwede nyo punta sa video natin na super easy version nito. Walang bar chords yun, okay? So promise, hindi kayo mahirapan doon, okay? So ulitin natin, B. And then F sharp. And then G sharp minor. Okay? And then E. Okay? So 3 times yun lang gagawin yun guys, yung mga chords na yan. And then after nyo magawa na 3 times, ay pupunta kayong B. Tapos E. And then F sharp. Ayan. So ganun lang kadali yung mga chords guys, no? So yan. So paano naman yung kanyang strumming pattern guys para sa buong kanta, okay? So ang strumming pattern natin guys, kada chord, halimbawa naka B kayo, ay down, up, down, up, down, up, down, up, down. And then lipat na kayo ng chords. Okay? So yan. So ganun lang kadali guys, no? Or pwede namang, ganun pa rin yung strumming niya, pero may down up sa dulo. Parang ganito. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up. And then lipat kayo ng chords. Up, down, up, down, down, up. Okay? So yan, so ganun na kadali guys yung mga strumming pattern para sa buong kanta. Pag makuha nyo na yan, makukuha nyo na yung buong kanta. Okay? So wala na tayong problema doon. So nakuha na natin yung mga chords ng verse 1. At saka yung kanyang strumming pattern sa buong kanta, eh di kanta na kagad na. So, ganun lang kadali guys yung mga chords ng verse 1. Okay? So, paano naman kaya yung chorus? Kasi after ng verse 1, pupunta natin yung chorus. So, paano naman kaya yung chorus? Eh, di puntahan natin. Okay guys, so dito na ngayon tayo sa chorus. So, dito na yung banda sa may. I take one step away. Okay? So, dyan yung banda, no? So, paano yun? So, yung mga chords natin, guys, para sa chorus ay B, tapos F sharp, tapos E, and then G sharp minor, tapos F sharp. Okay? So, 2 times yun lang gagawin yun, guys, yung limang chords na yan, and then, tapos na yung chorus. Okay? So, napansin nyo dyan, guys, nilagyan natin ng linya yung G sharp minor at saka yung F sharp. Ibig sabihin, yung strumming pattern para sa kanilang dalawa ay paghahatiin nyo sa G sharp minor at saka F sharp. Okay? So, nilagyan ko ng line para mas madali nyo makuha yung strumming niya. Okay? So, ganito lang siya. Diba, una, G sharp minor.
Ang G-sharp minor, guys, ganito yung paghati. Di ba yung strumming pattern natin kanina, hahatiin nyo sa kanilang dalawa. So, ang G-sharp minor ay down, up, down, up, and then lipat kayong F-sharp, down, up, down, up, down. Okay? So, ganun yung hatian. So, down, up, down, up, tapos down, up, down, up, down. Okay? So, ganun lang kadali yung hatian niya, no? Yung strumming pattern natin, parehong-pareho pa rin sa kanina, dyan lang mag-iiba. Hahatiin nyo sa kanilang dalawa. Okay? So, pag binilisan ay ganito. Ay, sorry. Okay? So, ganun siya. So, yan. So, alam kong makukuha niyo yan kagad, no? So, kapag kakinata na yung chorus ay ganito para mas makuha niyo siya. I take one step away. Then I find myself coming back. And pagkatapos ng chorus, guys, meron siyang interlude. Yung mga chords ng interlude ay B, tapos F sharp, G sharp minor, E. Okay? Tapos, papasok na yung mga verse 2. Okay? So, sa verse 2, guys, mag-iba na yung mga chords doon. Okay? So, ang mga chords ng verse 2, iba na siya sa verse 1, guys, no? So, hiniwalay natin para mas maunawaan niyo yung mga chords. So, sa verse 2, ang mga chords na doon ay B, I know that F sharp, tapos G sharp minor, tapos E, and then B, E, tapos F sharp. Okay? So, katapos nun ay pupunta na kayong bridge. Okay? So, yung mga chords na natin sa bridge, yung bridge, guys, ay dito na yung banda sa may oh, they told me that this wouldn't be easy. Okay? So, dyan yung banda yung bridge, guys, no? So, paano yon? So, yung mga chords natin, guys, sa bridge ay G sharp minor, F sharp, tapos E, and then E ulit. Okay? So, 2 times yun lang gagawin yon, and then tapos na yung mga bridge. Okay? So, kapag kakinataan yung bridge, ganito. Oh, they told me that this wouldn't be easy. Yan. And then, babalik na kayo ng chorus. Okay? So, yan. So, ganun na kadali, guys, yung buong kanta. So, nalaman na natin yung lahat ng part na kailangan para matapos natin yung buong kanta. So, ang gagawin natin ngayon, guys, ay umpisa natin sa pinaka-umpisa, sa verse 1 hanggang chorus para malaman nyo yung progress sa kanta na to. Okay? So, ganito siya. So, pwede nyo ako sabahin, guys, so, para malaman nyo yung progress nyo. Okay? So, dito muna tayo sa verse 1. It's a forever allowed in front of me, one smile.
then papasok na yung mga verse 2, okay? So yan, so ganun na kadali guys, yung buong kanta na no capo version ng kantang Your Song, okay? So kung nahirapan ka guys sa mga bar chords, again, meron tayong gagawing tutorial na super easy version, wala na kayong gagawing bar chords doon, okay? So enjoy sa bago nyo matutugtog guys, kita tayo sa next video natin, bye!